Sa kanya ko na-feel yung sweetness. Hindi siya nagsasawa to say I love you everyday. Lahat ng mga insecurities ko is nawala. I love the feeling of being appreciated. And I feel love everyday, but not enough to leave my family. I am 30, may asawa at mayroong isang anak na 10 years old. 17 nung naging kami ng husband ko and he's my first boyfriend and everything. At nang nag-23 na ako ay nagpakasal kami. Okay naman kami kasi kinakaya through ups and downs. He's a good provider and responsible kaya lang ay hindi siya sweet. Walang flowers, anniversaries, walang dates. Ako po yung mag-initiate na mag-I love you kahit na nga birthday ko ay wala. Na minsan may mga problema ako na hindi ko masabi-sabi kasi sasabihin niya sa akin ay drama lang ako. Ayaw niya ako magtrabaho kahit na nga nakapagtapos naman ako ng pag-aaral sa tulong na rin niya. He's a loving father. Na yun bang role niya is to provide sa family at wala naman akong problema doon. Hanggang sa nag-abroad siya, kung tumawag ay halos 3 minutes at hindi man lang naabot ng 5 minutes. Na ang pag-chat nga minsan ay nakakalimutan pa niyan. Na kung hindi pa ako maunang mag-chat at ang sasabihin niya lang sa akin ay sorry nakalimutan ko. Pero lahat yun ay okay lang naman sa akin. Ayaw niya akong nagpapaganda kahit man lang sa sarili. Dapat talaga ang tawag niya sa akin ay makita niya ako na walang suklay at losyang. Yung kahit paggupit ng buhok ko ay approve niya. Tumaba ako at lagi niyang sinasabi sa akin na ang taba ko daw. At he compare me sa ibang kakilala niya na matataba. At baka daw matulad ako sa kanila. Kahit na minsan hindi niya sinabing maganda ako na kahit naman may itsura naman ako kahit nakaunti. Laging walang pake basta makapag-provide lang. Para makatulong ay may negosyo naman ako. At okay naman ang kita pero ang binan kong babae hindi makita yon. Na kesyo daw dapat ay magtrabaho ako pero ayaw naman ng anak niya. Hirap ako kasi lahat ng pamilya ko nasa Mindanao at hindi ko naman masabihan sa lahat ng mga problema ko. Until one time I meet this guy online. He listened to all my shits. Na kahit nasa asawa ko, hindi ko masabi kasi papatayan lang ako ng tawag. Na kasi daw ang drama-drama ko. Nung una, komportable lang ako nang sasabihin kong lahat ng problema ko kasi malayo siya. Hanggang sa nahulog ang loob niya sa akin at pinigilan ko yon. Sinabi ko sa kanyang lahat na may asawa ako pero willing siya to become another man. Na wag ko lang daw iwala yung communication namin. And yes, nagpatukso ako at LDR kami. Sa kanya ko na-feel yung sweetness na hindi siya nagsisawa to say I love you everyday. Na by the way, he's a single dad. Lahat ng mga insecurities ko is nawala pag siya yung kausap ko. And I feel love every day. Gusto niya ang pagiging mataba ko. I love the feeling being appreciated. But not enough to leave my family. Nagusto ko siya kasi sa kanya ko nakita na kahit na ganito ako ay may nag-appreciate sa akin. At tanggap ang mga changes ko. Please, I need your advice, Mami Len. Letter sender, Karen. Bakit ang sabi mo? Nahihirapan kang magsabi ng problema mo sa pamilya mo kasi nasa Mindanao sila. Biglang segue na until one time I meet this guy online. Para-paraan na lang talaga kayong mga cheater, no? Yung hindi ka pinayagang magtrabaho kaya lalaki na lang yung hinanap mo. Yung hindi mo makuha sa isa, pinapupunaan mo dun sa isa. Yan ang solusyon. Magdagdag ng lalaking kaya kang bulahin na hindi enough to leave your family kaya pinagsabay mo na lang. Nasa malamang na lahat ng ayaw mo sa husband mo, hindi niyan gagawin sa'yo. Di ba nga, he listen to all your shits. So why naman dadagdag niya yung problema mo, diga? Puring-puri mo na to caring, you feel love, na wala yung insecurities mo. Really ba? Bulang-bula ka? Sa LDR nyo, ante, lahat yun na-cover niya. Eh bakit nga ba single dad yan? Hindi mo rin ba inalam? Hanga naman ako sa'yo na 6 years kayo in a relationship bago kayo nasal, diga. Ang tagal nun tapos hindi mo pala kilala. Total naman nagloko ka na tuluyan mo na. Kayong mga cheater na laging may choice. Hindi nyo deserve yung buong pamilya. Di kayo makontento sa isa. Deserve nyong tumandang mag-isa.